na nakababayan tayo, nag-aaway-aaway tayo sa ibang bansa at ang pinunta natin doon magtrabaho, pag nalaman po ng mga ibang lahi, mawalang respeto, maging yung mga amo ninyo mawalang respeto, mm -hmm. ano ba itong mga Pilipino? Sila-sila nag-aaway. Pag nasa ibang bansa, dapat magtulungan. Di ba? Para yung ibang lahi, nandun yung respeto na, uy, hindi ko basta-basta pwedeng pitikin to dahil nagkakampiyan sila. Mm -hmm. Mag, di ba? kukuyugin ako nito mga Pilipino pag Tama, isa sa kanila kinantiko. E pag nakita kayo kayo naglulukuhan, e madali kayo pitik-pitikin. Nagis nyo? Dapat may pagkakaisa. Di ba? Para nandun yung paggalang sa inyong grupo. Sa ating lahi. Ano to? Pabati daw po kay Ruby Escalante, avid listener from SSS East Avenue. Oh, yes. Ruby Escalante. O, tingnan mo, halimbawa sa INC, may pagkakaisa sila, Iglesia ni Cristo. Kita mo, kinakatakutan, lalo ng mga politiko, oh O, dahil may pagkakaisa sila, pitikin mo isa sa amin, mm, sige. Bahala, Nakalaban kapag pagdating ng eleksyon, hindi ka namin buboto. <laughs> hindi nga, ang ibig ko sabi, message dito, dapat may pagkakaisa. Hindi, maganda itong samahan ng mga taga-INC. Meron silang pagkakaisa. Sila-sila ang mga, ano, pag may problema yung isang ka-church nila, tinutulungan. Sa katoliko, ewan. anyway, hindi ko talaga makakalimutan yung bang pagpupunta ko ng simbahan. Kaya kung minsan hindi ako pupunta sa simbahan eh. Maraming bang tukso? Oo, oh, meron pa dyan yung, ano, punta ko sa simbahan yung gano'n. Ayun. Yes, <laughs> <laughs> hindi, pwede. ito ang plunging neckline. Ayaw, hmm. may makita-kita ka. So, sabi ko, Diyos ko po, pumunta ko magsimba. Hindi para makita ng demonyo. Gusto ko makita ng anghel. Eh, di ba? A mini skirt, no? Idol. Mini skirt pa. Sleeveless. Pagkatapos, mag -mi mini skirt, pagluluhod, ganun-ganun yung palda niya. Okay. Eh, ba't ka pa nag mini skirt? tapos panayang mo pa baba. Ay, huwag ka na mag mini skirt. At dapat hindi ka nag -mi mini skirt pag pupunta ka ng simbahan. 'di ba? Kagalangin mo simbahan. Respeto na lang. Eh. Dapat isa din ka pantalon ka o nakapalda ka below the knee. Hmm. Kung ako tatanungin. Ay, Ngayon, kung paglabas mo simbahan, eh, kahit magpakita ka ng super miniskirt, nakita na yung puwit mo, panty mo, bahala ka may skandalo, mang skandalo ng kapo mo sa kali, wag lang sa simbahan. Respetuhin po natin yun. Hmm. Diba? Although may mga simbahan na nakalagay doon na bawal na magsuot ng ganito, matitikas pa mga ulo. Pumunta ka sa mga ibang reliyon, Stricto. May malum pa yun, idol. Yung oh, totoo naman. Balot na balot Kasi pupunta kayo sa, sasamba kayo sa Panginoon. Nandun dapat respect. Habang maaari nga, dapat suot niyo yung pinakamaganda nyong damit. Totoo yan. Pag pupunta kayo sa mga party, pasiklaba ng damit, pagandahan. Tapos pupunta kayo sa, sa bahay ng Diyos para mag-celebrate sa harap ng Panginoon. Nakasuot kayo, nakashort pants. Gago. Sorry. Hindi nga. Pag sa mga party-party dyan, oo, bibili ang mamahaling damit. Lahat, alas, pabango. Hmm. Pero pag sa simbahan, ang suot nila, basura. Walang respeto sa Panginoon. Sorry ah. Kailangan ko mangaral dahil ang dami ko nakikita na hindi maganda sa ating lipunan, sa ating paligid, sa ating komunidad. Kailangan po ko para magising naman kayo sa katotohanan na marami ng kamalig.